الرحيم. Hayya 'ala s-salah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى جميعا وبركاته. ثم إياكم فقد فاز المتقون.
الله سبحانه وتعالى يقول في مكتب التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحها واقارب الناس بخلق حسن، او كما قال عليه الصلاه والسلام. فقبل ان نقول بالله سبحانه وتعالى نقوم سماء ويوم الرابع تقريب ديما لله سبحانه وتعالى فقبل ان نقول سمياء المسلمات المسلمات اخ الله سبحانه وتعالى نقوم سماء في الله سبحانه وتعالى امر بها سبق تارو امر بها سبق جيد سيشان كنبلانا نقوم سبقين dan kami lagi yang terperikaan Allah subhanahu wa ta'ala. Sekebilan perikaan Allah subhanahu wa ta'ala sehati at sa mga jindi sa mga ibang na ito ay pinanalan tayo ng libro sa pamahitan ng kapadala sa ating ng mga propeta sa panahon natin sa mga pangadiyan ay sa propeta Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, na kung saan siya ang pagturo sa atin kung ano ang nilalaman ng Quran sa mga kautusan sa pinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon pa man ay katakutan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na siya tutingan sa atin ay isang kapagdalilanan na upang sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala ng nag-iisa. Katakutan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakutan niyo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng kanya. Sabahin niyo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa hatman kayo narunod at kayo man kung kayo man ay nakikamali. Sundan niyo ito ng paggawa ng kabutihan sa pagkatang ng paggawa ng kabutihan ay siya na nakapagkura na pagtakip ng kabalingan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng tao ay nagkakamali subalit sa kabila ng ating pagkakamali ay humingi tayo ng kapatawaran at pagbalik ng mukha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pagkakataan namin ang lubos ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan ay nandito tayo ngayon sa ikapitong araw ng buwan ng Muharram, unang buwan ng Islamic calendar, na kung saan ay isa sa pinagpila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa apat na ashrul na linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin, para sa mga tao ng tunay na manunulat tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi Allah subhanahu wa ta'ala sa Tawba, Ba'da ulu billahi jani shaitan rajim sa ayat na ikatitumbo, verse 30, سنبي الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة شهر عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض فيه أشهر فيه أشهر فلا تعلم فيهن أنفسكم أي سلام من البلاغات نقوم سلام سنبي الله سبحانه وتعالى كتياكا ولكن كهربان katiyaga ng anna ita na shuhur ang bilang ng mga buwan para kay Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang pinagdalaw sa atin itna ashara shahra labing dalawang buwan fi kitabillah na namangin sa kitab sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ardha simula pa ng nagkakaroon ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga ibabaw na ito yawma khalaqa as-samawati wal ardha simula pa kung nagsayin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kalimitan at karapaan. Fihin na arba'at ang na kung saan ay nang
خلق الله سبحانه وتعالى نعمت نبوتنا قرب من ربنا قرب إلى بلا كبرت محمد صلى الله عليه وسلم نبوت ذو القعدة ذو الحجة أتسمى محرم أتسمى صرفه وإيران جرحة نشيناك نبوت محمد صلى الله عليه وسلم ثلاثة مغطاليات أن نبوت ليس رجل تناوك وحرم دي نبيلة نبوت محمد صلى الله عليه وسلم بك سبت جنون ذو القعدة ذو الحجة Hindi lagi ni Chaka alaman na hindi na niwala sa Fir'aun.
pangkat ng Israelia, ang Israelia. Mga Israelita, pinasahan niya at pinapapatay niya ang mga bata na bagong pamanak at inaalipin niya ang mga mabaitan sa panahon na iyon. Ang mga Israelita, ginawa niya alipin at pinapapatay ang mga kabataan o mga bagong pamanak na baka hanggang sa lupating isang kanyang. Si Musa alayhi salam na siya kanyang pinalaki sa panitahanan dahil sa wisdom ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil lahat ng pinagbubuntis sa manangyaw o kamangalang kalaman basta lagi ay pinapatay ni Fir'aun. Pinagbuntos nila pinipatay dahil sa wisdom ng hikma ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inutos niya sa inyari ko sa alayhi salam na siya ay umayin sa ilaw at ipapalabunan sa asawa ni Fir'aun para lumaki sa kanyang tahanan sa patayin na niya kaya patayin para itong niya itong anak at ito ay ito niya kaya patayin. Hindi rin kita ating kalaman ang mga namin sa panahon niya na inutosan po rin ng Allah subhanahu wa ta'ala si Musa alayhi salam upang ipaabot ang risala o kaurusan ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Fir'aun. Sobrang yung pagsuway ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi niya niwala si Musa at umating sa punto na pinagpapatay na ni Musa, pinaalam niya ni Kanihina, pinagpapatay na ni Fir'aun ay pinaalam niya ni Musa at ang Israel. Hanggang sa lumating ang panahon ng pagsusulit ni Musa at mga magician, mga sarangkir ni Fir'aun. Hindi rin ito ang kalapat na ginagawa ni Musa alayhi salam ang mga sarangkero o mga magician ni Fir'aun at yung mga magician na yun ay nagtawa at palimlog yung Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat nalaman nila na si Musa ay hindi isang sarangkero bagkus isang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sila ay nag-islam at sila ay pinagsahan ni Fir'aun. Sila ay pinatay ni lahat ng sarangkero ni Fir'aun na naniwala sa kaisaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, naniwala kay Musa alayhi salam ay pinagpapatay ni Fir'aun. Hanggang sa inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Musa na inagnas niya ang Israel sa pagpaparusa ni Fir'aun alayhi salam. At sila ay nakiligtas mula kay Fir'aun, sila ay pinalaya, muna pinalaya sila ni Fir'aun dahil sa agreement niya ni Musa. Pero may wisdom, may hikma si Fir'aun, ipagpapahapon niya ito, ipapahapon niya sa kanyang mga sundalo at magpapatakip sa labas ng kanya, city. At hindi nila siya sa ating kalaman ang nangyari na pagliligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Musa alayhi salam at sa mga tao ang niwala sa kanya sa mga Israel na sumama at niwala sa kaisaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nangyari ang araw na yun yung pagbiyak niya ng karagatan upang pagkatawin si Musa kasama ng mga Israel na sumama sa kanya na niniwala sa kaisaman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi rin yung nagsasin alaman na pagkatapos ng pagkatawin niya sa karagatan ay nasunod na pamasukan ni Fir'aun at sila ay namatay sa pagkatawin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang karagatan sa kanya asliya. So araw na yun ay kasabtong inong buwan na ito sa buwan ng Muharram, sa ikasabtong araw ng Muharram ito na kung saan nakila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at araw na yun sa pamamagitan ng ito for fasting. May mga tao sa buwan ng Muharram o hanggang sa ikasabtong ng Muharram na ito ay nalagay nila ang buwan na ito sa pamamagitan ng selebrasyon, pagsasaya at lahat ng hamin ay wala sa pagsasaya. Sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinakilala niya ang buwan na ito sa pamamagitan ng pag-fasting. Sapagkat si Musa alayhi salam ay pagkaraan ng pagligtas sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa pagkakamakata sa
araw ay siya ay nagpastig ng pagsama, masasalatan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nung iligtas sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasama Musa alayhi salam, tilka yawm, nagpastig si Musa sa araw na yun, at ang araw na yun ay kasampung araw ng Muharram. Syukran lillahi subhanahu wa ta'ala wa ta'aliman bini'amnya wa ta'aliman bini'amati subhanahu wa ta'ala. Nagpastig si Musa bilang pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagdarakila sa kapakinsan kay samahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith ni Ibn Abbas radiyallahu anhu, an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala, hadis ni Abdullah na anak ni Abbas radiyallahu anhu kalugtan na wasilan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, kami ba Nabi sallallahu alayhi wa sallam al-Madina ba? Dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa Madina. Para ang Yahuda na sumubo yung Ashura. Dinagdan niya ang mga Yahudi, ang mga Hudyo na nagpapasting yung Ashura na ikasampung araw ng Muharram. Kapag Rasul sallallahu alayhi wa sallam araw na ito kung saan kayo ay nagpapasting. Kala ko sinabi ng mga Hudyo, hada yawmun salih, ito ay isang mainam na araw. Hada yawmun najjallahu bani Israel min aduwwihim, sapagkat ito yung araw kung saan iligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang angkan ng Israel mula sa masamang ni Fir'aun. Mula sa nasama ng Fir'aun. Kasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasama Musa alayhi salam, at ito ay nagpasting si Musa sa kanyang pagtiyok. Kasama Musa, syukran lillahi subhanahu wa ta'ala bilang pasasalamat niya kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagligtas niya at sa pagligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya sa araw na yun. Kala, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Yahudi, mga Hudyo na yun, fa'anna haqqu bi Musa minkum, kami na mga Ahlus Sunnah wal Jamaah, kami na mga Muslim, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami ang mas may pertahan kay Musa alaihi salam kaysa sa inyo. Yun yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Hudyo na dinadala niya sa Madina. Fanahnu ahaqqu bi Musa minkum, kami ang may mas pertahan sa inyo kay Musa. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka al-yawm wa amarahu bi siyam. Araw na yun ay nagpasting ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amarahu bi siyam, at kanyang pinagutos ang sahaba, kanyang pinagutos ang mga Muslim hanggang sa kapanahunan natin ang ating pagpastingan ang araw ng Ashura. Ikasabit ang araw ng Ashura. At ang araw ay yung insya Allah subhanahu wa ta'ala ay iskat ng sapagkat ngayon ay kalipinong araw ng Muharram at ang kakasampu ay araw ng Lunes. Insya Allah subhanahu wa ta'ala sa mga panawa. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sayyidi Aisha radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasum Ashura, sa kay Aisha na kanyang asawa binti Abu Bakr radhiyallahu anhu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa Aisha ay nagfasting sa yawm Ashura, araw ng Ashura. Kaya mga kapatid, ang unang sa kayo ng Islam, huwag natin ang palalampasin ang araw na ito na sumunod ang gana ang pagpapasin dito sa pagkaka. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagpasin dito at pinagutos niya na tayo ay magpasin sa araw na ito.
في حديث قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة، صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يغفر صدقتي قبله وصدقتي بعده، وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يغفر صدقتي بعده قبله. أخرجه المسلم. صيام يوم عبيدة محمد صلى الله عليه وسلم قتادة رضي الله عنه. أصاب يوم عبيدة محمد صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة أنفصلي تكون أروى عرفة. أي بابا أواني نسيكم من الله سبحانه وتعالى أن نقول أن بني مسلمة نفسك أولا وسيام يوم عاشوراء أنا مفاصة يوم عاشوراء يتفق أنا ونحرم أي بيت محمد صلى الله عليه وسلم أحتسب على الله أن يكون برسالة التي قبلها. أي بابا أواني نسيكم من الله سبحانه وتعالى أن نقول أن تكون نفسك مسلمة. Subhanallah wa ta'ala. Baiklah, dan ini hayaan hari ini sahabat subhanahu wa ta'ala ini kita yang pasti para sahabat kubur para sahabat tanah ilah saat maya umum arau kelintasan di Musa alaihi salam sakai perjalanan sama hadir Fir'aun arau kerusahaan dan pasti profeta Muhammad sallallahu alaihi salam Araw hindi kasali ang mga kasalanan para lang sa pagkat ng mga kasalanan para lang din kabay ng dunog ay di mo alay tapang ina Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkat ng mga kasalanan para lang ay kinakailangan ng pagbabalik loob mo o tinatawag na tawba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang nabanggit dito noon ang mga kasalanan natin ay yung mga pagkakamali, yung mga kasalanan na maliligit at ang mga kasalanan na maliligit na yun ang pagkakaroon sa isang Muslim kapag siya nagkamali ng sundan ng panggawan kabutihan pag siya pakipangawin ng wala sapagkat ang kabutihan ay nakakapagkura na masalaan kay Allah sa mga wala. Makulong mga sa maawin para malawin ko makulong ko ni makulong ko ni hado sa mga wala ko ulisay ng Muslim ng Muslim na tingin ng kulitan pinapasta ko pero hindi na buwan ko ko اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا
واذكر أجدادنا وجداتنا وارحمهم وشكر القوم الزعراء لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم ارزقنا إيمانا كاملا واهدنا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين اللهم ارزقنا إيمانا كاملا وارزقنا عملا ناصعا يدفعنا الناس جميعا وارزقنا رزقا حالا طيبا مباركا وعملا متقبلا يا رزاق يا رب العالمين اللهم نجنا من البلاء اللهم نجنا من البلاء اللهم نجنا من الأذى يا ارحم الراحمين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار سبحان ربك رب العزه عما يشركون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اقيموا الصلاه ان الصلاه تنفع في شهر رمضان صراط المستقيم صراط الذين
السلام عليكم ورحمة الله.